Hello guys, kain po tayo. Ito sa Luna. Ay hindi pala. Ano pala to yung bemye. Bemye na may karne. Tsaka rice. Nagutom ako guys. Totoo lang. Ayun, nag-aantay ako ng kape. Nag-init ako ng tubig para magkape. Hindi ko na tinapos yung ginagawa ko, mamaya na. Break time muna, break time. Ubusin natin to para may lakas hanggang mamaya. Ay, ang dami. Padami. Parang wala na yata itong tubig. Sana umabot. Abot na. Ay, guys. Kaon-kaon na, guys. Bumati kasi ako dito para maglinis kasi bukas darating na yung amo. So, general cleaning all. Kahit naman araw-araw ko nililinis dati, para rin naman ako nag-general cleaning nun. Kaya lang ngayon, pati mga ilalim ng sopa, tsaka nagkabit ako ng bedsheet. Tsaka guys, alam nyo ba, may nangyari ngayong umaga. Nabasag ko ang salamin nila sa cabinet. Kaya parang bumagal akong gumawa kasi para akong kasi nakabasag ako. Imagine mo, 4 na taon ako sa amo ko, hindi ako nakakabasag. Dito nakabasag ako ng salamin. Ang pinaka-mirror pa nila. Kasi nilalagay ako ng mga damit sa aparador, walang hagdanan. Upuan lang. Yung upuan na out of balance. Kung hindi naman ako nakakapit, ako ang matutumba. Pagkapit ko sa pinto, naguntugan yung pinto ng isa. Kahoy yun. Tapos may bakal. Yung isa, salamin siya na may bakal din. Doon siya nauntog sa may bakal. Kaya nabasag. Guhit talaga siyang ganyan, biak. Sinabi ko naman sa madam, sabi ko tawag siya pag nagising. Yun, tumawag naman. Sabi sa akin, kamusta na? Sabi ko, hindi ako okay kasi nakabasag ako, baka magalit ka. Yun, okay naman. Sobrang bagal ko tuloy yung gumawa. Kasi kung ako mabilis, ngayon, gantong oras, pahinga na ako. Palibasa, nabagalan ako sa sarili ko kasi nag-iisip ako. Tatakot ako makapag-usap sa madam, pero nung tumawag naman siya, okay naman. Sabi, don't worry. Tagal ko sa amo ko, ni baso, hindi ako nakabasag dun. Napipingasan pero hindi ko nababasag kasi minsan nagbuuntugan. Sabi.
Isang beses lang nangyari yun sa baso. Nag-ingat na ako. Dito, grabe. Hindi ko akalain. Kaya ngayon, hanggang ngayon, parang hindi ako maka-get over dun sa nabasag ko eh. Imagine mo sa lamig. Kaya sabi, pupunta daw dito yung ano, yung parang boy-boy dito sa subdivision. Para tingnan at paano mare-repair yun. Kaya akala ko yung nag-doorbell, yun na, yun pala yung pagkain ko. Buti pinadalahan ako. Nagsiguro pa naman ako kanina, ang dami kong dalang mga tinapay. Kasi baka nga hindi sila magpadala ng pagkain. Yan yung ulam ko guys, oh. Beef na may beef na may okra. Bemni ang tawag nila dyan. Tapos ito, kanin. Tamo, mauubos ko yan guys. Talaga. Kailangan ko makakain ngayon, makapag-isip ng tama at matapos ako ng madali. Hindi ko pa pala napasalamatan yung Pilipina. Nagpadala ng pagkain. Hindi ko lang alam guys kung ikakat sa sahod ko yung nabasag ko. Pero sabi ni Madam, don't worry. Hindi ko lang din alam, di ba? Kaya I'm very worried. Sabi niya, don't worry. I'm very worried. Tapos, nakakailang try ako ng aking B8, hindi ko mapagana. Kasi hindi ako makapanood ng mga video na tutorial ba. Kasi nga wala akong time. Gusto ko sana siyang panoorin lahat ng video na makakapagpagana ng B8 ko. Hindi nga ako nakakapag-replay sa lahat eh. Kasi nga, wala talaga akong time guys. Kasi nga dito, trabaho. Tapos pagdating sa bahay, trabaho. Yung 2 araw na i-stay ko sa kabila, ang laki ng bahay nung kaya sa unang araw sa baba ako nagtatrabaho. Pangalawang araw sa taas naman, sa second floor. Isa laki ng bahay nun sa second floor, 5 kwarto. 5 banyo, 1 sala. Oh, yung pinakabakanting ano pa nun. Tapos may 3rd floor pa na 1 kwarto pero hindi ko na yun nililinis. Pinaplush ko lang ang banyo. Lahat yung inuuber ko. O, paano yun? Pinakapahinga ko sa gabi. Halos hindi ko na nga ikinakain. Tinutulog ko na lang. Kagantong oras lang ako bumabawi talaga ng kain. Ano nyo guys, oh. Ang dami niya pero pauubos ko yan kasi nga gantong oras lang talaga ako babawi ng kain. Sa gabi, hindi na.
Kahapon nayaya kami ni nanay, napakain ako ni Carmela. May uwi siyang bilo-bilo. Yun lang kinain ko. Bibigyan siya sa akin shawarma, parang palapel. Hindi ko nakain. Ito ang kinain ko. Ayan, so guys.